Dili ako akong channel. Welcome to our channel. Welcome to this channel. Asa kita ka lang sa? Ano na ito sa? Sagan, nagsukan. Life at the beach. Look. Siya, uy.
Nagulat kami sa order. Pakita ang remote eh. Pakita ang remote. Waiting for the food. Bata. Gamay. Kukuha sa picture ko.